So yun no, what's up mga kaji. So sayang no, 450k sana, hindi tayo nag-champion. 1 lose tayo, 4 wins. First fight lang natin yung natalo, sayang talaga. 450k mga kaji no. Tapos alam mo kung masakit pa doon, nakatulog ako. Sabi ko 15 minutes, 20 minutes lang. Sabi ko pagising ako no, kasi nga 30 minutes lang yung tulog natin, pumunta pa ako ng dayuhan. Wala, bad trip mga kaji. Hindi ko natayaan yung mga gagamba ko na iba, lalo pa yung kulay pula na maganda no, kursunada oh. Ganda pa naman pagkakakondisyon din ng hander. Talagang okay na okay talaga no. Ang isa kasing ano pa doon, ba't ako na bad trip no? Ba't ako natulog na lang? Kasi nga naglalag, ang lakas ng ulan dito. Tapos tumaya akong 3K doon sa gagamba natin, test fight lang sana no. At least makita ko yung galaw ng gagamba. Lumaban naman daw pero hindi ko kasi napanood, iikot-ikot no, nagsisync sa akin, so walang internet. And yun nga, nakaka-bad trip yun. So yun, sabi ko next fight ko pa naman is 35 pa naman no. No. Later no. Ay, hindi ka magsama later. So yun no, hindi ko ano ba to? Basta yun mga kaji, sayang talaga. So congratulations sa nag-champion no. Sino to? Si King Budots 2. So grabe talaga, lakas din ang gagamba nun, walang lose no. So sayang. And meron pa tatlo sana kami magka-champion kung natalo si King Budots 2 last fight niya. Kasi hindi malakas talaga. So yung Bohol laglag din, yung CDO Cagayan de Oro laglag din. May sumali din palang ibang taga Manila no. So laglag din sila. So yun lang. Again, next time meron naman ata next time. So 1 million ata no next time. So good luck sa atin. So try natin mag-entry ulit tayo. And so medyo may panalo din naman tayo kasi may minimum bet naman ako sa mga gagamba ko. So yun yung pinadala ko sa Cebu no. Kasi record yun, may minimum bet talaga sa mga gagambang ini-entry namin. So ano ba? So ito, pakitaan ko kayo mga kaji kung ano yung trap game na tinatawag no. So ito, kita-kita nyo to gaano kalaki to. So ito mga kaji, may dayo pa naman bukas no. Yan. So yun pala no. Dahil di ako nakalaro, may natirang 1.5 sa pera ko. So dadagdagan ko pa sana yun. Bubumba sana akong taya kasi meron akong 36,000 no sa GCash. So dadagdagan ko sana. Kaso yun nga, may 1.5 akong tiraya no. Nagmanok ako kaninang umaga dahil nainis ako no. Nagmanok ako. So umabot pa ng 6,000 yun, cash out. So hinto tayo. So ito, pakitaan ko yun ng trap game na tinatawag ko no. So ito, napakalaki na ito napakalaki talaga na ito. So may lalabas din naman akong gagamba no. Medyo malaki din to, pero malaki talaga to. Gagambang Japan to eh. Pero alam niyo yung trap game na tinatawag ko. So sa mga GC alam nila yan. So kung ano yung sure win, alam niyo yung sobrang halatang mananalo. So ito ang laki din nito So jumbo size na ng Jensen din to. So kung ano yung mga halatang mananalo na, yan trap game to, trap game. Panoorin niyo kung bakit So isipin nyo, ito sobrang bagal na gumalaw. Pero hindi isipin nyo na lang baliktad. Ito mabilis talaga masyado gumalaw. Ang laki niya. Or tulog silang parehas, no? Parehas ganyan. So kitang-kita, ang laki na ito. So dito kayo bubomba. So sa akin mga kaji, may mga ganito kasi scenario yan. No? So try nyo munang panoorin yung mga laro. Kasi normal talaga to. Normal talaga sa mga gagambahan to or kahit sa manok pa to. Paminsan nga pilay pa, tapos nagugulat kayo yung pilay pa yung panalo. Hindi pa nabibitaw, pilay na yung manok, tapos nagugulat kayo panalo. No? So may mga ganun talaga. So yan, ganyan kalaki. Imbis tataya ako dito, sobrang laki na to. Papas ako mga kaji. Papalipasin ko yung laban na yan. Next fight ako tataya, yung medyo dikit. So try natin bakit ganun no. Hindi, siya na yung lagay natin. Siya yung lagay natin mga idol. Sadali lang. Malaki talaga gagamba to. So ito kasi mga kaji, may gagambang Japan ako na baklain. So tignan nyo na lang no, kung anong trap game to. O din, napuntusan na. Yung takbo pa lang mga kaji no. Pero tignan nyo, tinadyakan niya pa yung malaking gagamba no. Pero kung ano, napuntusan na yung gagambang Japan, tumakbo. O tignan natin ang isa pa. Kit. Gulat din yung malaking gagamba no. Sabi niya parang laki ng tumadyak sa akin So kung ano, napuntusan na ng dalawa
Naku, huwag kang lumaban kaagi. Pero ito yung idea nun mga Adya. Yung napaka-obvious na mananalo. Yun pa yung matatalo, no? So, try natin. Kung malaban yung gagambang Japan, napapansin niya kasi lit daw. Nagmukhang tangkal yung jumbo size, no? Huwag mong kagatin, sira ulo, hindi ka makakapasok dyan. Basta yun yung idea nun mga Adya. Bakla kasi to gawa ng pinagtutusok-tusok ng toothpick ng anak ko to, no? So, palagi niya tong tinutusok ng toothpick dun sa lalagyan. So, yun yung idea ko. So, kung puntos-puntusan lang, tumatakbo yung gagambang Japan, napuntusan na, no? So, yan, pangalawa na, o laglag na ulit. So, ito yung idea ko mga Adya. Sobrang laki, pero matatalo, no? Tapos, ang sunod nito, lalabasan kayo ng seryosong gagamba. Yung matino talaga, no? Pero hindi, meron din kasi ganito. Try natin. Or labasan kayo ng isa pa ulit na ganito, maganda, halatang mananalo. Tapos yung liamado, bigla kayong magliamar dito kayo sa liamadista, no? Diba? Sa dihadista pala, bigla kayong magdihado. Tapos labasan kayo ng matinong gagamba, no? Doon matitipyas talaga kayo. So pakita ko sa inyo kung bakit trap game. Sandali, kunin ko yung isang gagambang Japan. So isipin niyo. Ito mga Aji. So, ito yung sunod na fight. So, isipin nyo lang, example na lang. Ito yung meron. So, ito nangyari lang naman to sa mga hakfight, no? So, para lang may idea kayo paano laruin din yung SI, no? Kasi hulihan din paminsan yan, no? So, ako naman, ito, tignan nyo to. So, ito ibang gagambang Japan naman. Pero isipin nyo, nako, sure win. Parang pangit tamaya, dun tayo sa dihado. Kasi sure win nga. So, ngayon kayo gugulatin yan. Kaya nga sabi ko sa inyo, manood muna kayo. Tignan nyo yung trending. Tignan nyo yung pattern ng taya. Makikita nyo paminsan doon. So, yan. Tignan nyo ko ngayon ulit. Ngayon, ito yung wala. Ito yung meron. So, syempre, mapaisip ka, puta, kanina nga, talo yung malaki. Ngayon kaya, sabi ko, baka manalo na naman yung dihado. So, dihado sa posta game. Kaso ngayon, totoo na. Yun yung sinasabi ko mga Aji. Ngayon, totoo na. So, kailangan talaga, medyo, yun nga, mas maganda nang ilagan nyo yung masyadong sure na manalo. Taya na lang kayo doon sa medyo dikit yung sipat, no? Mas maganda pa kaysa yung one-sided na ano. Ay, nanghuli ka na naman ng isda, nanghuli na naman yung anak ko ng isda. So, kaysa yung one-sided. So, tingnan natin. So, yan, napuntusan na. Lalo pa to, pakapatay na to mga Aji. No, tumatalon. Magaling. Dapat lang tumalon ka. So, tignan nyo muna gano'ng kalaki yung gagamba, no? Nagmumukhang maliit to. Ang laking gagamba. Jumbo size, nagmumukhang tangkal. So, kanina, tumatakbo-takbo yung malaking gagamba yung Japan, no? So, ito yung trap game, para lang may idea kayo. So, yun lang. Sana nag-enjoy kayo. And God bless sa inyo lahat. So, sana abangan nyo next time, no? Mag-entry tayo. Baka 1M yung premium. So, 4-1 sa mga nakataya kagabi dyan. Congrats sa inyo. Yun lang. Maraming salamat.